Okay, this is it mga ma'ams. And kasama ko muli si Jovel and si Loloy. Dito sa kanila napakagandang bahay. Ayan na unting-unti na lang, no? Paunti-unti, pinifinishing na nila. Siya na sila double walling, sabi mo nga. Regalo ni Brenda. So, Clara, ito talaga ni Brenda. Oo. Si Inday, wala pa. Si Scarlett. Si Scarlett yung kainan, yung Lamesa. yung Yung mga upuan. Matagay. Oh, di ba? Lyra nagbigay ng 500. Dagdagan. Oh, bakit mo naman madagdagan pa yan? Oh, shout out ha mga social climber squad. Thank you me. Ayun, di bago mo tayo magchikahan kasi galing ako ng Manawag. And alam kong bagong lipat kayo. Ito yung crucifix mula sa Manawag na nabili ko pang housewarming sa bahay ninyo. Thank you. Para mas mag-guide kayong dalawa lalo yung kita na si Baby. Thank you. Ayan. Okay. Kamusta na ang inyong bahay? Kamusta na yung Dre, sarili na lang ano rito. Parang kami naglalaro. Ay, bakit? Ng Nagtatago bahay-bahay. Bahay-bahay. Awa rin ng mga bata na. Siyempre may nanay, may tatay. Kasi yun ang tawagan yun. Oo. Na, Para gumaya yung anak ko. nanay, correct. Oh, may plano na bang sundan si Baby? Kasi siyempre may sarili na kayo, Oo. di ba? Oh. Hindi pa na ano eh. Hindi pa na anak-anak eh. Di ba? Hindi pa na... wala pa plano. Ayun. Hindi merong plano pero hindi pa binibigay. Ano yun? Gusto mo na rin. Hindi ko, siyempre Kung ikaw ano, kung magdadala. ibibigay na ng Diyos, Siyempre, ana-ana lang. ana-ana lang. Ano naman yun? Pinag-usapan na sila pero ana-anay na sa isip ko. Okay. So unti-unti nakakaroon kayo ng mga progress sa bahay ninyo. Ano pa yung mga idadagdag para sa bahay? Yung plano, yung na double wall na. Yung tirang plywood, ano ko parang kisamin ko muna. Maano ba? Sobrang init yun. Hindi naman masyadong mainit. Pag ano lang, pag galing ka sa labas, pumasok ka dito. Tapos yun, init na. Pero pag dito ka na galing, wala, hindi naman mainit na masyado. Ang ganda, meron kayong dalawang kwarto. Yung isang kwarto for your baby. Oo, Saka yung sa kapatid ko. Siya yung nakakasama ni baby kanina. Okay. Hindi, tsaka ano talaga siya, tawag dito, ang aliwala sa Tindan. And ito talaga din yung naiisip kong concept ng bahay na gusto ko ipatayo sa province. Though, yung kalahati is bato, para medyo ipataas ko lang siya, i-elevate lang siya. Kasi ang presyo din ng tapos yung maintenance, hindi naman ganun kabigat ng bahay. Or ano. Dito? Oo. Yung amakan ba, gano'ng katagal ang tinatagal mo? Bumang baka yung sa kapatid ko, mga ilang taon na yun eh. Pero ano pa rin, pero matibay siya, pero pag hindi mo na hindi mo na balance to, hindi mo na mas Mabilisan na. mabilis na yun. Ito na ano ko na ba Oo, yun? balance to. Pwede rin ba siya pinturahan? Pwede. Sa church na. Oo. O at least, unti-unti lang para hindi masyado mahirapan. Okay. O kamusta ni Brenda? Anong sabi ng ito? Maluwag daw, sabi niya. Tapos sabi niya, huwag na lang daw, di na daw kami aalis dito. Unti-untiin na lang daw Bayaran bayaran yung yung mga lupa. At least, di ba? Anong tawag mo dyan? Parang sa Manila kasi, parang room for rent. Oh. Ay, no, rent to own. Rent to own. Rent to own. At least, di ba? Oo, tsaka hindi naman hirap na magpalipat-lipat pa kung ano. Sabi nga niya magpalipat-lipat pa. Hindi na lang pag may pera. Hindi lang bayaran. Sakaling makapag-abroad ba siya. Ay, wag natin baka sakali. Ibibigay ni Lord yan. Ibibigay ni Lord yan. Saan mo plano mag-upload? Kahit sa yung bakante. Kung gusto mo. Maya din lang. Nag-apply ka na? Oo, nag-apply na ako. Marami na akong nag-apply yun eh. Okay lang sa'yo? Ayaw na nga niyang makita dito eh. Gusto niya Gusto na karamahan din sila guys. Oo. So, rent to own. Pwede mo nyo bang maibalong sa akin kung magkano nag-ibig sa akin? Hindi na natin, ibalong lang. Ibalong mo lang. Ay, yung lupa lang. Hindi pa kasarili.
Okay. Talaga? Malaki to ha, sa... Oo, Yung sa presyo sinabi niya, malaki tong... Oo. Oo, dun sa... Presyo. sabi niya. Oh, taray. Tapos walang interest. Wala. Tapos may nakapagpa-plywood pa double. Yun, sige. yun yung regalo niya. Regalo niya. Regalo niya. Paglipat na. Tapos paglipat namin, dapat sana may kunting handaan. Sabi niya, wag na lang. Kuha na lang kayo, regalo kasi kuha na lang kayo ng... Oo, kasi ng- mabubusog. Oo. Nagdudumi yung mga bisita. Wag na. Oo. Dikit na lang natin sa dingding tsaka sa... Oh, sige. Dalawa na lang dito ulit sa akin. Ha? Mukha na hold up na naman tayo mga moms. Joke lang. Alam niyo naman yan. Thank you, thank you. Alam niyo rin kung gaano ko kayo kalab. And Thank you. thank you so much din sa inyong dalawa. Actually kasi yung baby ninyo napakaganda eh. Baby! Halika! Nak! Halika dali! Oh. Uli. Napakabiba rin kasi nitong bata. Totoong tawa ko sa kanya. Parang yung mga pamangkin ko. Ayan. You say hi to them. You say Hi. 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 Oh, what's your name again? My name? How old are you? Ilan yan? Ilan? 4. Oh, isang TikTok muna daw. Paano kayo TikTok mo kanina? Ano yung sinayaw mo? Ano yung sinasaya mo kanina? Nahiya na siya. Nahiya na siya. Ayan. Oh, isa ka pa, Bangs. Saan sa ka nagpupunta? The Banks Community. Leader nila Magand- si Mama Sita. Nag-bangs din kasi si baby girl. Maganda ba bahay ni Tita Jafet? Dito lang? Ganahan mo? Dito ka ba natutulog minsan? O dito rin siya tumatambay? Ang tumatambay. Dito siya Pag tanghali, nakakatulog siya dito. Dito siya natutulog. O ayan. Nako, good luck sa inyong dalawa and sana mas mapaganda niyo pa yung inyong bahay. Hawak mo na sa mga kawawa naman kung mag-isa ka lang dito. Baka pag-alis ko na sundan na. Nasira ko siya. Oy, hindi naman! Huwag naman, oy. Hindi, wag mo na nga tama rin kung aalis siya mag-video. Kasi mahirap din. Ano yung bili? Hindi naman may parang contest kami. Kasi may passport na siya. May passport. Kung sino ang mauna sa amin, may opportunity. So, mas maganda kung siya. Kaya, parang gusto niya Kasi mas ano ka sa... O sige. O ayan mga ma'am siya, natupad na yung gusto ninyo. So gaya nang sinabi nyo, sige. Yun nga, yun na pag-usapan natin. Ha? Sige, 2 plywood, malaki ma'am Gigi. Ano ba, plywood na lang o ano? Plywood ba mas ano mo? Ano mo? O, pwede. Okay naman yun kahit ano. Ano. Bulong mo lang, hindi naman natin paparinig sa kanila. Bulong mo lang. Ano yung gusto mo na eh? Bulong mo lang. Ano? Hindi ko na marinig eh. Ano nga? Ano? Wala nga ako nun. Wala ako nun. Ayan, dadagdagan natin. Dadagdagan natin yung plywood nila para sa pag-finish ng kanilang kisam. Congratulations sa lesson nila. Saka thank you, Brenda. Thank you. Yes. Thank you very so much, much. Ate Brenda. Love you. Sa mga followers. Tsaka sa'yo, mate, sa susunod. And of course kay Mama Sita na, o diba? Tita. Ang pakanan ng lahat. Yung wifi, i-connect na natin para may upload na agad. Thank you so much, mga ma'am! It's DJ.